Yo, magandang araw mga master. So, panibagong araw, panibagong vlog naman tayo mga master, no? And welcome back pala sa aking YouTube channel mga master. So, for today's video pala mga master is mag-ensayo tayo, no? So, andito ako ngayon sa bahay nila ni Coach Aljon sa Lugaol, no? So, ayun mga master. So, di pala ako masasamahan ni Coach Aljon kasi nilagnat siya. Kaya ako lang mag-isa, no? Mag-ano muna ako, mag-bagging tapos pero kung may darating na ka-sparring, so mag-sparring tayo. Gago! So ayun mga master, no? And kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel mga master, so huwag mong kalimutan mag-subscribe at hit mo na rin yung notification bell para update ka sa mga video na i-upload ko. So sana masuportahan niyo ako mga master, no, sa darating ko na laban. Kalaban ko si Hambaw Boy TV. Sa August 15 na po yun mga master, kaya kailangan natin mag-ensayo para yung stamina natin is malakas, no?
So yun mga kamaster. Talo talaga ako mga master kasi hindi pa ako sanay sa sparring. First time ko pa lang naka-sparring tapos malaki yung ka-sparring ko. Master Junibe, no? Tingnan nyo yung katawan ng master. Matangkad pa sa akin. So, mag-sparring muna sila. Ito, matropa ko. Happy, 2,000. Yeah, time. Job street ba? Job street. Hindi na po tumo eh. Jab-jaban na ganun mo, bro. Jaban na rin mo, bro. Time sa. Hindi rin, lapo kayo dito eh. Wala pa nung ganito. Gumo, dili-dili. Gumo ka. Manok. Parang bros. Ay, kugyan sa'yo, wow, no. Pupaan. Angat. Igo na yung taas kayo. Dinubin eh. Kaya sa'yo ko, mga nang... Mga nang 10 seconds. Pag ka na... Ala-ala, gigi ka. Nayat mo. Time. Fight. Round 1. Puros pa na yung mga beginner ha, mga master. Time sa. Fight. Okay ba? Hands up di, hands up di. Kam pumuno ba permintig sanaw? Ayog dansa. Ana lagi ana ba ana. Ayog. Magiging... Kapag dinibirilo ya. Bang! Tinginga to. Time sa.